Ito ang Lupasug, ang lumang pangalan ng Sulu. Ang lugar na dati ay kinatatakutan ng kahit sino. E paano kung sabihin ko sa inyo na wala ng Abu Sayyaf dito? Ang meron na lang ay ito. Siguro naman kita nyo. Teka lang, grabe tong tubig. Tignan nyo, ito na yun. Para magkaroon kayo ng idea kung anong itsura ng buhangin nila dito. Grabe oh. Kita nyo. Kasama pong naliligo ng mga taga dito sa mismong Patikul Sulu itong mga isda. Kahit napakarami nila kahit isang tao wala pong nagtangkang manghuli. Kasi pinaniniwalaan pong magkakasakit po yung uhuli ng isda. Kaya habang naliligo kayo, lumalango yung mga isda habang naliligo po kayo. Samahan niyo muli ako sa isang makabuluhang paglalakbay at ipapakita ko sa inyo ang mga lugar na marahil hindi niyo pa nakikita at magpapatunay na ligtas ng mag-explore dito sa Sulu. Isang magandang araw sa inyo mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Nung nakarang episode ay pinakita ko sa inyo yung ating ginawang paglalakbay mula sa may Zamboanga City patawid po dito sa Lupasug o sa probinsya ng Sulu. Nung nakarang episode nga po ay nag-umpisa na tayong mag-ikot-ikot at mag-explore dito sa Lupasug. Binisita natin yung pagawahan ng kahawasug, yung pagawaan ng pakukos or yung sandata nila dito, yung habol tiyaian at umakyat pa nga tayo sa pinakamataas na kabundukan dito sa probinsya ng Sulu, dun sa may Mount Tumantangis. At ngayong episode naman po dito po tayo magsisimulang magmotor sa ating tinulugan sa mismong Darussalam SPGO Hostel sa may Indanan, Sulu. At marami tayong mga pupuntahang mga lugar, mga bagong bukas na destinasyon dito sa kanilang probinsya. At para po umpisa natin itong ating masayang paglalakbay at pag-explore dito sa Lupasug o dito sa probinsya ng Sulu, ano pang hinihintay natin? Simulan na agad natin to. Sung na! Ngayon, maghahanap po muna tayo ng lugar kung saan tayo kakain dahil medyo nagugutom po tayo. Para hindi tayo kapusin sa lakas dahil maaga pa naman po, syempre kakain tayo. At syempre dahil magpo-food trip tayo, dadalhin ko kayo kung saan kumakain yung mga lokal. At ipapatry ko sa inyo yung pagkain nila dito, kung saan kumakain ng lokal, doon din tayo kakain. Tulad ng sinabi ko sa inyo, dahil nakabalik tayo dito sa Sulu, doon tayo kakain kung saan kumakain yung mga lokal. Tingnan nyo yung mga pagkain nila dito. Uupo tayo, tapos nakapatong po. May lato, may pansit, may siyanglag. Meron tayong nakitang siyanglag. At marami pa pong iba. Kung ano yung kukunin natin, yun lang din po yung babayaran natin. Depende, may 10 pesos, may 20, may 50 pesos. Dahil wala pa kaming kain dito, tara, chibog tayo. At syempre, bago tayo kumain, katulad ng ibang mga kainan dito sa Sulu, maghuhugas tayo, may lianera, tapos maghuhugas tayo dahil pinakamasarap kumain sa mga tausog food, lalong-lalo na kapag nakakamay po tayo. Yan. Magkakamay po tayo. May isda, may manok, may parang may salad dito, may lato, may pansit. Lato. Meron po kayong pagi? Oy. Gusto ko ng pagi. Actually, papakita ko sa inyo, may pagi sila dito. Ito. Magkano po isang order ng pagi, Nay? Pila silang 50. May pagi tayo, tapos
Pritong isda. May pritong isda din. Tingnan nyo yung mga pagkain. O, di ba? Ngayon kapag o-order kayo sa kainan dito sa May Hulo, Sulu, pag umorder kayo ng mga kahit ano dito, may kaparis pong sabaw. At yung sabaw po nila, tiyula itom lang naman. Libre po yung sabaw na tiyula itom kapag kumain po kayo. Higop po muna tayo. Sarap. Ang sarap bilang panimula. Tingnan nyo yung pagi na in-order natin, 50 pesos. Unang subo po para sa inyo. Sapong kamay. The best. Ito yung mga pagkakataon, lalong-lalo na kapag napupunta tayo sa mga iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya. Ay, sarap nito talagang kumakain po tayo kung saan kumakain yung mga lokal para maramdaman natin yung mga legit at authentic, lalong-lalo na itong authentic Tausug delicacy. Ito, merong pagi, may pusit, may siyanglag, at marami pa pong iba. Tapos, libre lang po. Ulitin ko po, libre po yung sabaw nila, pero tiyula itom lang naman po yung sabaw. Meron tayong titikman ditong Tausug delicacy na tinatawag nilang pialam. First time kong kakain ito, para siyang tulingan, tas may sabaw siyang kulay dilaw. May lasa siyang turmeric. Turmeric yung luyang dilaw. Kuha tayo ng konti. Ayan, tingnan nyo. Pagkatapos natin kumain ng mabilisan, nagmotor lamang tayo ng wala lang 5 minuto. Uy, grabe, tingnan nyo yung public beach nila dito. Nandito pa rin po tayo sa may Patikul, Sulu. Tapos tingnan nyo, ang dami mga naliligo dito. Ayan White Beach po yan. Tingnan nyo yung coastal area nila dito. Ito ding parte, kung hindi ako nagkakamali, itong Umangay. Ito yung boulevard nila at marami pong mga kainan. Tingnan nyo dito, ang dami mga naliligo. Anong meron? Wednesday po ngayon, pero ang daming naliligo. Actually, mahaba itong mismong pinagdadaanan natin. Mula doon pagpasok pa lamang natin kanina, ito yung lugar kung saan pwede kayong tumambay sa gabi. Ang dami pong mga kainan, sunod-sunod na po dito. Ito yung kanilang Coastal Boulevard. At marami kayong pagpipili ang mga makakainan, maiinom, tambayan po sa gabi. Itong mismong kinalalagyan natin. Tingnan nyo itong nadaanan natin, parte pa pala ito ng Barangay Tandubagwa. Tingnan nyo yung bamboo road na dinadaanan natin. Wow, ang lupit! Isang buong kalsada na napaliligiran tayo ng punong ng mga kawayan. Ang lawak po nito. Wow, ang ganda nito, boy! Tingnan nyo ito, pinagdadaanan natin. Hindi ko na alam kung nasa na tayong parte ng Patikul, Sulu. Ang gaganda ng mga kahoy, yung mga puno ng niyog.
Nakita nyo naman yung mga pinagdaanan natin mula doon sa may Umangay, Tandubagwa, hanggang narating natin itong Sitio Bulo, Barangay Kaungayan, kung saan meron tayong nadaanang yung sikat nila. Actually, dito daw matitikman natin yung fresh na dorol. Tara, tikman natin dito. Bibili na tayo nito dahil babaunin na natin to. 10 pesos daw yung isa. Pag bumili tayo nito, 100 piraso. Actually, ito na rin, parang ito yung dudol sa Mindanao dahil nandito tayo sa Lupa Sug or sa Sulu. Ang tawag nila dito ay dorol. Nakabalot pa rin siya sa dahon ng saging. 10 pesos po pag binili nyo ng isa. Magbabaon na kami ng isang bugkos, 100 pesos. Tikman natin to. Actually, dahil sinasuggest ng mga kasama natin na fresh daw yung mga durol dito, unang subo po para sa inyo. Iba yung lasa ng durol dun sa main town o sa may Holosulu, pero malalasahan mo na bagong gawa yung durol. Actually, andito tayo sa may Barangay Bulo, Barangay Kaunayan, Patikul, Sulu. Actually, hindi tayo nagsisi na huminto. Mukhang naghahanap na naman ako ng kawasog. Ito yung best ipares. Bah, ayos to. Saktong-sakto, kumuha tayo ng may baon na kami. At mamaya maghahanap naman tayo ng lugar kung saan may kawasog dahil meron na tayong durol. Hindi ko na po alam kung nasa na po tayo ng parte ng Patikul, Sulu. Pero ang alam ko, meron po tayong pupuntahang lugar dito sa Patikul na kakabukas lamang po sa publiko at sa mga turista. At dahil na-excite ako dahil ito yung chance natin na maipakita sa lahat na marami pang mga underrated spot dito sa Sulu, lalong-lalo na nandito tayo sa Patikul. At pag sinabing Patikul, ito yung dating lugar ng, alam nyo na kung ano po yung sinasabi ko, pero kita nyo naman, nakakapagmotor tayo, halos tayo na lamang po yung nagmumotor sa lugar. Pero wag po kayo mag-alala dahil safe na po dito. At abangan nyo kung ano yung pupuntahan natin. At para malaman nyo kung ano yung pupuntahan at ipapakita ko sa inyo dito sa Patikul, tara, puntahan na natin to. Tignan nyo tong pinagdadaanan natin. Pumasok tayo sa isang lugar. Nasa Barangay Bunbon, Barangay Taong na po tayo sa may Patikul, Sulu. Tapos meron po akong ipapakita sa inyo. Nandito na tayo. Ngayon pagdating natin dito sa may Barangay Taong, Patikul, Sulu, papasok tayo dito sa mismong parang cove nila at bababa lamang tayo ng siguro mga ilang mga metro pababa sa mismong beach at malalaman nyo kung bakit pa natin ito dinayo dahil tingnan nyo yung nakikita natin. Tingnan nyo to habang pababa tayo. Unti-unti nating nakikita. Tingnan nyo yung natagpuan natin. Assalamualaikum! Welcome to Taong Beach. Ito po yung maganda sa amin sa Patikul, wala pong fee. Ang kailangan po lang natin is mag-adhere po tayo kung ano yung mga hindi dapat gawin. Katulad po kasi ng mga wear ng swimsuit, tapos umiinom ng mga alcoholic beverages, pinagbabawal po namin yon. Pero pwedeng-pwede po kayo mag-overnight dito provided po na dapat well-coordinated. Dati po kasi sinasabi nila ito pong cove na to, daungan po ito ng mga ASG dati na ngayon is reform na po sila. Pero ngayon, in-ensure ko po sa inyo na alhamdulillah up to this present po, safe na safe po yung Patikul na puntahan. Kahit anong oras, kahit gabi pa yan. Sino nga naman na mag-aakala na dito sa mismong parte ng Patikul, Sulu, meron tayong matatagpuan. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung gaano kaganda yung buhangin. Take note, nasa parte po tayo ng Patikul, Sulu. Kitang-kita nyo naman yung malaking pagbabago sa
sa mismong Patikul, Sulu. At ako po mismo buhay na saksi. Tignan nyo, halos pwedeng makipagsabayan itong mismong kinalalagyan natin sa mga sikat na tourist destination. Akala ko nung una nandun na yung Indanan, nandun na yung Parang, pero dito sa mismong Patikul, napakalinaw po ng tubig. Uulitin ko po, wala po kayong babayaran kahit piso. Kung titignan nyo sa 10 years ago, itong mismong kinalalagyan natin, nababalot ng katatakutan, karahasan. Pero wala na pong ganun ngayon dito. Ayan, wala pong babayaran kayo. Ulitin ko po kahit piso. Kapag pumunta po kayo dito sa mismong Taong Beach, wala po kayong babayaran kahit mag-overnight pa po kayo dito. Yun nga, katulad na sabi ni ma'am, kailangan nyo pong respetuhin yung cultural boundaries. Bawal po magbikini, bawal po uminom ng alak, pero pwede nyong ma-experience kung gaano kaganda itong mismong kinalalagyan natin. Wala na po kayo dapat katakutan. Kita nyo, para tayong nasa, ewan ko, napakalinaw ng tubig at hindi nga katakataka na sinasabi ng mga lokal na dayuhin ko tong Taong Beach dahil tuwing weekend, Sabado ay Linggo, dinarayo po. At hindi nga ako nagtataka kasi ganito yung itsura ng kanilang lugar. Tingnan nyo kung gaano kaganda yung buhangin, dadakot agad tayo on the spot. Tingnan nyo, grabe. Hindi nga talaga ako nagsisi na bumalik tayo dito sa Sulu dahil kayang makipagsabayan ng Sulu sa mga magagandang beach sa buong Pilipinas. Katulad yan, napakalinaw, napakaputi ng buhangin. Perfect na perfect. Akalain mo, tag-ulan na, pero parang summer pa rin po tayo. Hindi nalingid sa kaalaman ng lahat na ang Patikul ay isa sa mga lugar sa Sulu na pugad ng kaguluhan. Marahil na narinig na din ninyo yung mga nangyari na mga changes, mga pagbabago in terms of peace and development sa Patikul. Actually, hindi lang Patikul alone. Ito yung sinasabi nilang collaboration lahat ng ng government agencies. Mula sa kataas-taasan, from EO 70 ni President Duterte, nabuo yung task force. Dahil doon, nagsimula ang lahat. Ang lahat ng ito, kumbaga, utang na loob namin sa mga kasundaluhan. Kasi hindi mangyayari yung kapayapaan kung hindi may stop yung gulo, yung digmaan ba, kumbaga. Gawa ng Patikul na mapacify yung gulo sa pagitan ng ASG at ng sundalo. So unang-una yung pagbubuo ng task force, lahat ng line agencies mula sa provincial government down sa mga NGOs, kasama yan kami lahat. So yung effort na yun hindi lang ng Patikul, ng buong ng lahat, from 2019 hanggang 2025 patuloy pa rin yung mga NGOs natin. So yung pinaka main attraction nung Peace and Development sa Patikul, yung programang Balik Barangay. Kasi kung hindi na ibalik yung 10 displaced barangay na yon, hindi makakamit yung sinasabing peace. So dahil sa pagbabalik nung 10 barangay, so nakita ng lahat, totoo pala. Kasi andun na yung mga tao. Yung Balik Barangay, sir, ito yung programa ng Task Force ELA kung saan ibabalik ang mga tao. Kasama ng pagbabalik sa mga tao, hindi lang ibabalik sila doon, kundi isi-secure ang kanilang first, yung security. Tapos yung mga basic needs ng mga tao, kasama yun, isinama sa kanila nung pinabalik sila. Pati yung tinatawag na sustainability, Nagkaroon din ng programa, yung balik loob. Yung balik loob na yun, kung hindi ako nagkakamali, sir, nagkaroon ng communication ang grupo yon ng mga police, army, kung saan magsusurrender sila, tapos kasama ng pag-surrender na yon yung livelihood. Tapos i-make sure yung pamilya nila safe kung saan sila barangay galing. So babalik sila doon. After nung, anong tawag natin, kumbaga, dadalhin muna sila sa isang community
Bali, sa isang community na yon, parang mag-sustain muna sila doon hanggat ready na yung barangay nila na ibalik sila. Na itong mga ASG, kahit hindi pa nakasurrender dati, no, hanggat wala silang ginagawang masama, o nagpapakita lang sila dyan sa barangay, hanggat wala silang ginagawang masama, wag silang itrato na parang i-welcome sila. Hanggat okay yung nila, wag daw sila kumbaga i-discriminate. So yun ang isa sa mga namin. Kasama din sir, meron kaming peace covenant. So yung peace covenant na yun yung na itong mga tao sa barangay, hindi sila susuporta sa anumang gawain ng mga terorismo. Gano'ng kalaking percent yung success rate po nun? Siyempre, taga-patikul ako, sasabihin ko 100%. Pero kung titingnan natin, sir, literally, no, kung i-compare natin sa dati, kasi nagawa na ng lahat ng tao yung dating activities nila. Example, yung mga teachers. So yung mga teachers ngayon, sir, wala na. Solo na sila pumupunta dito. Naka-private vehicle na sila. Wala nang convoy ng police. Tapos kami din, everyday na kami pumapasok sa office. Unlike dati, minsan lang kasi nakakatakot sa daan. So yun yung mga pagbabago. Tsaka yung tourism activities, sir, di ba? Ang dami nang pumupuntang turista dito. Di kalayuan sa mismong Taong Beach ay napag-alaman natin na merong rock formation na tinatawag na Parian-Parian Rock Formation. Tingnan nyo at merong mga nagpipictorial dito kasi tignan nyo kung ano yung makikita nyo. Hindi ko rin inasahan na meron tayong matatagpo ang rock formation dito. At kung ayaw nyo maniwala na dinarayo ito, meron pong nagpipictorial dito. Bakit kayo pumupunta? Teka lang, meron tayong naabutan dito. Bakit pinili nyong pumunta dito sa mismong Parian-Parian Rock Formation? Bakit dito nyo naisipan magpicture? Bakit dito nyo po naisipan? Kasi daw maganda daw yung view dito. Magaganda yung view daw dito. Yes. Actually, malapit lamang po ito. Tanaw natin yung Taong Beach. Konting usog nyo lang. Nandito na agad yung rock formation. Tignan nyo, nagpipicture sila dito. Total, nandito na rin tayo. Gusto kong marinig mula sa mga taga dito. Safe na ba ang Patikul? Yes. Yes. Safe na. Kita nyo, wala na po kayo dapat ikatakot pag pinag-uusapan ng Patikul dahil yung mismong mga taga dito na ang nagsasabi. Halos hindi ko na alam, nasa parte na tayo, boundary na tayo ng Barangay Taong at Barangay Bonbon. Pero ito, may rock formation at malapit po yung Taong Beach. Pagkatapos po natin dun sa may Taong Beach at yung Parian-Parian Rock Formation ay papunta na po tayo sa ating susunod na destinasyon. Itong ating susunod na pupuntahan ay isa sa mga ipinagmamalaki dito sa may parte ng Patikul at sa likod ng lugar na pupuntahan natin may napakagandang kwento tayong matutuklasan. Na-excite na rin ako dahil ito yung first time na mapupuntahan natin. Mamaya malalaman nyo kung saan tayo papunta. Wala na po akong idea kung nasan tayong barangay, pero nasa liblib na po tayo na parte ng Patikul, Sulu. At ito na ata yun, sakto. Mukhang nandito na ata tayo mga kapo. Ipapakita ko sa inyo na dito sa mismong Patikul, Sulu, ito yung isa sa mga magpapatunay na safe itong lugar na ito. Tara, may ipapakita po ako sa inyo.
Assalamualaikum. Welcome to Tubiglaya. Ito pong Tubiglaya is sa mga oldest na form of water dito sa Patikul, sir. Wherein maraming mga miracles happens, paniniwala ng mga tao na naibibigay ng Tubiglaya. So one of which, minsan daw kapag may sipon yung mga bata, dinadala ng mga nanay nila dito maligo, after noon, pag uwi, nawawala na daw. Actually, sir, walang makakapagsabi kung bakit siya tinawag na Tubiglaya. Pero ang sabi, according kasi sa research, during ng mga pagpapalaganap ng Islam, may mga Arabs daw na pumunta dito. Pinakilala daw sila na isang tao from here na ang pangalan niya is Pikit. Dati daw yung si Manong Pikit na to is yung paa niya nagdidikit daw. So yung pikit kasi is dikit sa Tagalog. Papunta dito yung mga Arabo na yon, nagkita sila. Pagkakita nila, tinanong nila si Manong Pikit kung saan pupunta, mangingisda daw. That time, may dala si Manong Pikit na buko. So humingi sila kasi nga nauuhaw sila. So parang binigyan sila ni Manong Pikit tapos nagpaalam mangingisda na sabi nung isa sa mga Arabo, sabi niya, huwag ka na lang niyabiyaan lumayo, dito ka na lang makisda. Sabi ni Manong Pikit, bakit nung wala naman tubig dyan? So sabi ni nung Arabo, bigay mo sa akin ang lambat mo, tapos inispread niya yung lambat na yon, tapos yun ang naging Tubiglaya. Sa nakikita niyo, sir, pwede silang maligo, maglaba, maligo, maglinis ng motor, pero may certain portion ng saan ka pwede. At saka, pwede kang magkuha ng tubig dyan na iinom po siya. Safe po siyang inumin. Yung mga isda na yan, pwede ba nilang kainin o pwedeng hulihin? Sinasabi nila, yung mga ngayon, hindi daw pwede siyang kunin, kainin. Nagkakasakit daw pag kinukuha o kinakain. Practice namin dito sa Tubiglaya, ng mga taga-tubig dito sa may Patigul-Higad. Pag Friday po kasi, bawal kang maglaba, bawal kang dito or maligo kasi may Jumaat prayer or Friday prayer ginagawa dito sa masjid. So para hindi ma-distract yung prayers, pinagbabawal nila yon na pumunta dito yung public. But after 4 p.m. pwede na po. Ngayon dito sa mismong Tubiglaya, bukod sa mga naliligo, mga nag-uhugas ng mga motor at mga naglalaba, meron ditong parte ng batis na kung saan dito sila nag-iigib ng inuming tubig. Para malaman natin, ayan, nagsasalok si tatay dito ng tubig at yan, malinis po at iinumin natin. Subukan natin inumin para malaman natin kung ano yung lasa. So ito po talaga, iniinom nyo po talaga ito, tay. Ayan, sumalok si tatay ng tubig, nakita nyo. Ngayon, tikman natin yung tubig. Malinis! Actually, suwabe yung tubig. Ngayon, kaya naman pala, natural, yung mismong tubig na pinagkukuhaan natin, kapag tinignan nyo nandyan po sa may unahan yung dagat. Pero kataka-taka na tubig tabang po yung lumalabas dito sa mismong parte ng Tubiglaya. At isa ito sa mga katuna, actually may nakita akong mga nag-iigib ng tubig. Tapos may mga host dito. Ito yung talagang pinaggagalingan nila ng tubig. Bukod sa mga naliligo, bukod sa mga naglalaba, bukod sa mga naglilinis ng motor, ito po yung pinanggagalingan nila ng tubig inumin. Malinis po ito at ako po mismo natikman ko. Kasi matagal na yun. Kami, wayroon biya akuan na mo. Mismo rin maugang ang kwad tumas babayad tuwang katos kay maninumol. Di na ini tubig ini pang mas di ni dunay na asal kaya butang. Putman hula nila ini naminan sipak magtubihan tubigyan. Kanila man yan. Kanin pagkabuhang ini wayrong pagka di biya kuansin mga ugangan ko ini pasasi namin hihalya ni amin tubig ini. Kuansin namin dakat. Na pag kinahang uto dini nasigi-siging pagka kanan nagtambak sa kami ang sinamin kuan yan pasalin buhangin namo di makakadtumad to pagkaliw kanila. Namin ihalya ng masjid ini, amin tubig ini. Napakain na kami bang wayron na tubig na mo doon na ini. Malayo pagkaan na mo. Muanin pinipiyagkuan na mo, pinitambak na mo doon ha kuan ini. Bang manim buhangin na mo, di da makakadtumad-tuhad to.
Pasal sinihakan na mulo ini kami masjid iwan tubig. Yung mga isdang tilapia na yan, pwedeng hulihin. Hindi yan. Hindi. Ano po mangyayari kapag kahinuli? Biyan to, datungan kita masakit. Datungan uno-uno ni dumatong ka to yan to, masakit. Pag ginawabaran ka. May nagtangka na ba kahit isang tao na kumuha ng isda dyan? Uy, di yan. Kuan, inamin nagkasinista yan to amok yan to, amin ipatan niya, amin anak dato. Na pitik niya, pagpitik. Duwara kami ron na tubig, namamay ko ako sa abo. Pagdatong din ista yan to, ron si masampig pigi bato. Naway rikyog dan, sadang niya liurop, nagdara siya to para. Na pagkadlurop niya, inista ba yang dulan niya. Na kiugdan na mga biyak kato hama asang ba. Na tikukyaon niya. Naway siya limukay, nara siya pa doktor. Biyak ba to, bukunat gatos ngayon. Biyak ko na nagsusunday siya siya hinangan niya ba to. Uno ba di magsusunod namin magatos ngayon lagi kaya kawaan siya. At dito rin sa mismong tubig laya, kung mapapansin nyo, napakaraming mga isda dito na tilapia. Pwede namang pakainin, katulad yan, nalalaki ng mga isda. Oh. Kasama pong naliligo ng mga taga dito sa mismong tubig laya sa may Patikul Sulu, itong mga isda. Kahit napakarami nila, kahit isang tao, wala pong nagtangkang manghuli. Kasi pinaniniwalaan pong magkakasakit po yung uhuli ng isda. Kaya habang naliligo kayo, lumalango yung mga isda habang naliligo po kayo. Katulad niya, no? Kung magagawi kayo dito sa may Patikul Sulu, meron ganitong batis na tinatawag na tubig laya. Pwede kayong maligo nang hindi po kayo gagastos kahit piso. At yan, ang daming mga tilapia dito. Nakakatuwa na may mga ganitong lugar pala sa Sulu, lalong-lalo na sa Patikul. Kaya kung sakaling magagawi kayo sa Patikul, ito po yung isa sa mga dapat nyong ma-experience, katulad nitong tubig laya. At dahil nandito na rin tayo sa Patikul Sulu, napag-alaman natin na dito rin gumagawa ng mga durol. Yung nakita nyo kaninang binili natin at pinakita ko sa inyo yung tigte 10 pesos. Meron tayo natagpo ang gumagawa ng durol. Kaya alamin natin kung ano yung proseso at kung paano ginagawa yung isa sa mga bangbangsug. Tara, tingnan natin. Dito po sa Patikul, very famous po sa amin, pagdating sa mga bangbangsug is yung durol. Laging trademark na po ng Patikul yung paggawa ng durol. Ganito pong ginagawa nila. So gumagawa po sila ng syrup, kalahating kilo ng asukal, depende po yan kung gusto ng pula o puti, tapos kinakaramelize po yon. Tapos hinahalo po yon siya sa coconut milk. So ang ginagawa po nila, hinahalo muna yung mga liquid. Pagkatapos nung mahalo yung liquid, isalang muna sa apoy, i-mix mo yon, tapos hayaan mo siya mag-boil. Tapos habang naghihintay ka nun mag-boil, gagawin mo naman yung kanyang dried ingredients. Like yung giniling na bigas na 1 kilo at saka yung giniling na malagkit na bigas. Pag halu-haluin mo yun siya, lalagyan mo siya ulit ng tubig. May mga measurements din po yung tubig natin. Tapos kapag nag-boil na po yung ginawa nating unang na mixture, yung nilagay natin sa apoy na, saka natin po yun siya idadagdag doon sa nauna na nating yung nilagay natin sa apoy. Tapos constant stirring na po yun. Bawal na po yun siya mag-stop-stops kasi baka magbuo-buo yung mga ano niya, yung ating bigas. Gaano tumatagal ang pagluto ng isang durol? Depende po din kasi yan sa apoy na ginawa natin. Kasi ang paggawa po kasi nito, kailangan malakas yung apoy. Kasi iniisip natin pag malakas ang apoy, baka matutong. Pero hindi po. Dapat malakas ang apoy at the same time, constant po yung steering. Walang stop-stop po yun. Kaya nakakapagod din maggawa ng durol.
So like for example, itong ginawa natin na 1 kilo, nasa 2 to 3 hours po siya. Depende pa rin po yan so kung ano ang gusto ng customer na magpapagawa. Like mga made to order. Meron po kasi mga iba gusto na yung durol medyo may pagka-soft. Meron din naman iba gusto na ng hard. So depende po yon kung alin ang gusto nila. Pero ranging from 2 to 3 hours po ang pag-constant mixing or stirring ng ating durol mixture. Ma'am, kapag ka nagawa yung pinakadurol, gaano katagal yung shelf life? 1 week. 1 week. Oo. Pero kapag, paano ba siya kailangan itabi, i-store? Hindi mainitan. Hindi mainitan. Pagka sa hindi Hindi mainitan, maarawan hindi maarawan, Oo. gaano tatagal yung isang durol? 15 to 1 month. 15 to 1 month. So kaya naman pala marami akong mga naririnig na itong mismong durol in-order pa at pinapadala dun sa may Saudi. May mga kapatid nating mga mahihilig din dito sa mismong durol. So bale, halos parehas lang pala ng procedure kung familiar kayo sa pinakita ko dun sa may Kalamay. Halos parehas na parehas. At kapag ka nahalo na lahat ng mga sangkap ng mga durol, katulad ng mga giniling na bigas, gata, at yung mga asukal, dito na magsisimula yung walang sawang paghalo hanggang makuha yung tamang texture ng durol. Matapos ng 3 oras ng walang humpay ng paghahalo ng durol, akala ko tapos na yung proseso, pero hindi pa pala. Marami pa palang pagdadaanan bago maging finished product ito. Pagkatapos makuha ang tamang texture ng durol, ilalagay ito sa lagayan at papalamigin muna ito ng ilang oras. Kailangan kasing lumamig yung nalutong durol para mas tumagal pa ang shelf life nito bago ito balutin. At nung lumamig na, dito ko nasaksihan yung paraan ng pagbalot. Pero bago yun, kailangan mo munang ihulma at masamasahin yung nalutong durol para matanggal yung mga namuong parte. Bago ito pira-pirasuhin at ilagay sa maliliit na plastic, iisa-isain itong ilalagay at ihuhulma batay sa tamang laki ng durol. Pagkatapos, ihahanda na itong ilagay sa pinatuyong dahon ng saging para ibalot. Sa ganitong proseso, teamwork talaga ang kailangan dahil habang may nagmamasa ng durol, meron namang gumagawa ng paglalagyan para mas mapabilis ang pagbalot. Dahil kapag gagawa daw ng durol ay hindi lang 100 piraso ang babalutin ninyo. Kung minsan pa nga daw ay umaabot pa daw ng libo-libo, kaya habang may nagbabalot ng durol, dapat meron namang naka-assign sa pagtali nito. At hindi rin biro ang pagtali dahil dapat maayos yung pagkakahigpit. Yung tipong hindi masikip at hindi rin sobrang luwag. Itong proseso na ito mula sa pagluto ng mahigit 3 oras sa kawa at hanggang sa pagbabalot ito ng isa-isa, dito ko napag-alaman na hindi lang ito basta kakanin na ipinagmamalaki ng patikul sulu dahil labor of love ang paggawa ng durol. At dahil dyan, marahil ito na siguro ang pinakamatagal at pinakamaprosesong paggawa ng isang bangbang sug na pwede nyong matikman kapag nandito kayo sa Lupa Sug. Nakita nyo naman po siguro kung paano mano-manong inahalo ng halos 2 to 3 hours itong durol at kung mapapansin nyo nakalagay sa balat ng saging. So first time ko pong titikim ng durol at iba daw po yung lasa ng durol lalong-lalong na pagbagong luto at nakalagay sa dahon ng saging. Ito yung bagong lutong durol dito sa may Patikul Sulu. Unang subo po para sa inyo. Kung alam nyo po yung lasa ng kalamay, yung typical na kalamay na pinakita ko po dun sa may bowl, halos hindi sila nalalayo. Iba nga lang yung texture ng bagong lutong durol dito sa may Patikul Sulu. Pagka ganitong mga klaseng bangbang sug, saktong-sakto, meron tayong kahawa sug. Ito yung the best pares talaga ng mga bangbang sug. Kaya naman pala hindi ako magtataka nung nakarating tayo dito sa may Patikul. Yung pinakita ko sa inyo kanina nung bumili tayo ng mga durol dun sa may tindahan sa may unahan, ito pala yung lasa ng bagong luto. Iba yung experience dahil nagkaroon tayo ng pagkakataon na maipasilip sa inyo at maibahagi ko po sa inyo kung paano talaga niluluto at kung paano yung proseso, kung paano yung labor of love dahil continuously
haluin ng walang humpay hanggang maluto at makuha yung tamang texture. At dahil nandito tayo sa Sulu, pag pinag-uusapan yung bangbangsug at durol, hindi mawawala po itong kahawasug. Kailangan nyo rin po matikman yung mga bangbangsug dito, lalong-lalo na pag nandito po kayo sa Patikul. Kumaon kita ninyo mga kapo.